Hi, good evening po mga kalode. Maray na banggi sa mga kababayan ko, mga Bicolano. Di po tayo mag-upload ngayon kasi masyadong mahina ang signal. Marami pa naman tayong i-upload. Di rin tayo makapag losong sa ating sakahan kasi palaging maulan po dito sa Bicol. Ayan, mababasa po ang camera natin. Wala po masyadong di ba masyado safe ang camera natin. Sa ngayon po, itong po muna ang aking ginagawa. Ipapakita ko po sana sa inyo kung paano po siya ginawa. Kaso nung gumagawa ako, nalobat naman yung cellphone ko habang nag-vlog ako. Pinagpatuloy ko na lang po yung pag-guhit nito. Ito pa po ang isa sa mga ipapakita ko po sa inyo dapat sa aking mga content. At ito rin po, gumagawa rin po ako ng anong tawag dito? Abstract po ito. Kaso nawala naman po ng tenta ang aking ballpen. Papakita ko sana. Salamat nga po pala sa mga walang sawang nanonood sa akin at kahit utal-utal pa lang po tayo sa pagsasalita, masasanay din po tayo dyan ganyan talaga ang mga baguhan sa pagbablog. Talagang yung mga successful mga vlogger na dito lang naman nagsimula sa gaya nitong mga pautal-utal din. Wala naman nagiging successful na sa agad-agad nagiging successful agad sila. At di rin sila dumaan dito sa pautal-utal. Na medyo naninibago pa tayo magharap sa camera Ganun talaga po. Masasabi ko lang po, yung mga silent viewer po na hindi pa po na-subscribe, mag-subscribe na po kayo kasi marami po kayong matututunan na aking ipapalabas or i-video. Marami po kayong aral na matututunan at sa ngayon po wala pa po akong masyadong maipapamahagi gaya ng mga nanonood na napapanood ninyo na may pinamamahagi silang mga giveaway. Ngayon siguro po di pa po tayo niyan kasi wala pa po tayong masyadong budget para po dyan. Sa ngayon po pinapakiusap ko lang yung mga silent viewer na nanonood pa lang, nagkiklik sila ng video na hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo kasi marami po akong video ipapamahagi sa inyo sa ganito din, sa pagsasaka at sa marami din akong alam na medyo makakahikayat pa po sa inyo kung paano po siya gagawin. Pasensya na po kayo kasi ganito talaga ang nagsisimula sa pagbablog. Talagang medyo nautal-utal pa. Hindi pa po tayo sanay gaanong mag-Tagalog. Yun po ang isa pa nating problema. Hanggang sa susunod pong muli, huwag niyo pong ikalimutang mag-subscribe at i-click po ang notification bell para updated po kayo sa susunod pang video. Salamat po!